Okay guys, good morning, good morning. Nandito pala tayo sa Nabato Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. At ngayon guys, may yung ibibideo natin ngayon, yung opening ng gym dito sa Nabato. Yung mga gustong mag-exercise, fitness gym. At papasukin natin guys kung tatanungin natin kung magkano yung per month, ganun. Titingnan natin yung mga equipment din nila guys kung okay ba or hindi, ganun. Ayan guys, located lang pala ito guys sa Nabato Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Tabi lang po ng Janjan Trucking. Ayan na guys, oh. At ito yung ano lang nila guys sa harap. Bis Fitness Gym. Ito guys, so yung ano nila. Bis Fitness Gym. Opening time nila guys 7 AM. Closing time nila is 8 PM. Ayan. At yung gate pala guys kulay gray. Ngayon papasukin natin guys. At pagpasok natin dito guys, kung may mga motor ganun, may mga sasakyan, maluwang yung ano nila dito, space ng pagpaparkingan. Ayan. Dito na tayo guys sa hanapin natin yung mag-a-assist sa atin. Good morning sir! Morning. Ayan si sir, siya yung manager dito guys. Morning. Pangalan niyo po sir? Abby de la Cruz, pero kilala nila ako Joy eh. Joy. Joy, si Kuya Joy. Pero yung pangalan niyang tunay, si Sir Abby de la Cruz. Ayan. Sir Joy, pwede bang tingnan namin yung equipment? Okay. Ito guys, titingnan muna natin yung equipment bago tayo magtanong sa monthly tsaka per session. Ayan guys, oh. Napakabago guys, ang kinis, oh. Nako. Kinis ng equipment nila guys. Yan, oh. Ito yung cable crossover guys, oh. Bagong bago guys, oh. Pakaganda. Yan, oh. Ganda. Bench press. Yan. Ito. Tapos ito. Machine na rin guys, oh. Yan. Machine na rin. At mayroong pang legs. Ang ganda. Yan guys, oh. Napakaganda. Double purpose na rin pala. Ito, oh. Yung pang legs. Yan. Yan, ito. Picture ko. Ganda guys. At ito, pang shoulder, pang bench press na rin. Double purpose siya guys. Yan. Ganda. Puro machine. Halos almost machine lahat. Ito pang ano to guys, back. Yan, machine na rin. Ganda. Bagong bago. Yan. At meron din pala silang napakalaking treadmill. Nako, ang laki guys, oh. Anong ano dito, sir, yung sa treadmill? Hinuhulugan yan eh. Hinuhulugan. Kasi may kuryente yan. Kaya, yan. Hinuhulugan ng 5 peso, 5 piso. 3 minutes. Pero pag 10 ang kukunin mo, Apa. magdadagdag ako ng isang 5 para maging 9 minutes ang Ganun. Kailangan mo maghulog guys ng 5 piso. Ilang minutes na yun, sir? 3 minutes. 3 minutes na. Pero pag 10, yung ihulog nila, magdadagdag ako ng 5 para 9 minutes yung ano na. Matagal-tagal na rin. Mahaba-haba na rin yon. Ayan. At ito, mayroon din silang treadmill din to sa bicycle. Stationary bike. Yan guys, ang ganda guys, oh. Oh, napakaganda. Oh. Sarap laruin yan.
At komportable ka sa paglalaro dito. Ito yung mga plates nila, guys, oh. Oh, napakaganda, oh. Diyos ko. Yan, oh. Napakaganda, guys. Kumpleto. Ito, oh. Dumbbell. Napakaganda. Ang kinis ng mga bar nila, guys, oh. Oh, gaganda. Tapos, ano? Ito lang, sir. Ito lang yung mga gamit nyo. Pero solid, no? Solid, napakaganda. Ayan. At ngayon, naikot na natin lahat, guys, no? At tatanungin natin si sir kung magkano yung monthly tsaka per session dito. At dito yung receiving area nila, guys, oh. Ganda. Sir, magkano naman sa monthly? Bali 400 lang. 400. Ayan. Ayan, guys, 400 per monthly. Ang per session, sir, 40. 40 pesos yung per session. Ayan, guys, at walang tubig, sir, no? Meron nandun. Meron libre rin yun, sir. Hindi, Pag pagka athlete sila, unli na yun. ay kapag nakapag monthly sila Hindi, pagka at sila ng 10, ay mag-a-add sila ng 10. Mag-a-add ka ano na. na yun? Unlimited na yon. Okay, guys. Meron pala tayong tubig dito, guys. Pero mag-a-add kayo ng 10 pesos. Unlimited na yon, guys. Ayan, yun ang maganda. Mag-add ka lang ng 10 pesos, unlimited na. Ayan. Mag-invite kayo si sir sa mga viewers natin na taga Bugalyon na bumisita dito sa gym nyo. Abyss Fitness Gym. Sa mga ano natin, mga gym enthusiasts, ni-invite ko kayo dito na mag-gym para mag-impit tayo. Oo, yan. Yan ang kailangan eh. Kahit hindi na tayo magja-jogging dito, okay na rin. Ayan. Shoutout kayo sa mga pamilya nyo, sir. Shoutout sa pamilya ko sa Maynila. Nasa Maynila kasi yung family ko. Sige. Sa mga Okay. barkada ko sa mga sacks na Pat City. Okay. Ayan. Shoutout din sila, okay. Shoutout din sa mga taga Bugalyon, sir, sa mga kababayan mo. Sa mga kababayan ko, mga joggers. Ayan. Group ko, sa mga mga riders doon. Sige. Okay, sir. Thank you, sir. Sige, thank you. Okay, guys. Hanggang dito na lang muna at maraming salamat. At sa mga taga Bugalyon, pasyal lang kayo dito. Mabait naman si sir. Ayan. Kung magpapawis kayo, pagpapalaki ng katawan, pwede dito, guys. Ayan. At sa mga ka-gymmate ko, ini-invite ko kayo lahat. Si paring Jeep Rimata. Yan. Paring Jeep, maganda na dito. Huwag ka nang huwag ka nang mamimili sa malayo. Nandito na sa malapit. Okay, guys, ayan.